malapit ng suminag ang araw. Ayan. Malapit ng suminag ang araw. At tayo nandito naglalakad. Wow. Hinihingal ako. Wow. Parang si Rex. Uy, nakalit yung mga asong iba. Hala, marami sila. Makakabulin yan, ha? Hala. Hala. Ay, ang cute. Nagagalit yung mga ibang aso. Oh. Kami, aga-aga. Yes, hello. Exercise ka. Exercise ako. Kaya video mo. Daming aso dito. Napansin, it's our first time na hindi kami nagmask. Olo, lagot, hindi kami nagmask. Lahat kasi ng mga tao dito hindi nag-face mask eh. Kaya alangan naman tayo lang nagpapayunik. Ah. Allah, Allah. Paso. Ang cute niya. Oh. Oh, oh, oh. Mga 4 months pa lang na. Sigurado. Oh. Tukoy. Ay, tukoy, tukoy. Tukoy, tukoy, tukoy. Oh, nag-unbox sila, guys. May I see what you have opened? Ngayon lang dumating sa Lazada namin. Yes! Ang ganda! Wow! Ang gaganda. This is magkano ito? 815. Oh, 815. Wow, chunky guys. Chunky, chunky. Wow, ang ganda. Wow. And then, ang isa pang item is ito. Ito, yung kasi meron kaming niyog at mga papaya na matataas. Ito ang panguha namin. At ang ganda dahil mahaba. Ito'y meron siyang pole na aluminum. At saka merong panglagari. Meron siyang saw na yung pang-hook mo doon sa kukunin mo sa puno. Wow, Oh, aluminum. ayan, aluminum. Wow, aluminum talaga. Totoong aluminum. Meron siyang ganito, oh. Ala, magsugat ka. Masugat ka. Sugat siya. Ayan oh, meron siyang ganyan. Pang-hook doon sa bunga. Kung buko ba kaya, papaya ba kaya, Pagputol ng ano, malunggay mga ba branches. kaya, mga branches. Yan. Ang ganda. Wow, I love it. Sigurado na tayong makakainom ng buko every morning. Ang galing. Magkano yan, Papi? Macy? 2047. 2,047 pesos. 2,047 pesos. And the length, ilan ang length? Ay, adjustable ito. Na ano siya. Ayan oh. Pwede mong anong pinaka-long na length niya? Ang length niya is 20 feet? 16 feet yun. 16 feet yan guys. Ay, 16, na aluminum. 16 ba ito? Pwede mo rin tong pwede mo gamitin pagka halimbawa maglinis ka. hindi, Kasi ganito yung panlinis namin ng swimming pool noon. Naalala ko tuloy. Ganito yung stick niya, aluminum. Ganyan. Nagulat pa si Titan. Titan! Ganda. Garden tools.
Oo nga, kasi para sa mga branches or sa bunga ng buko, pwede. Ang ganda. And then, Kasi magaan. magamit namin yung stick sa maraming Meron pala talagang ganito. maraming usage. Yan, multi-uso. Ganda. Mangunguha. Teka, mangunguha ng buko guys. Sundan natin. Ito, ang ganda oh. I love this. You see this? Yan. Mangunguha ng buko. Ang haba-haba. Bagong bili lang yan. Ang ganda. Ganda nang nabili niya na pangunguha ng buko. At ang mura lang, 1,045 pesos. Ba? Mura, di ba? 2,000 no? 2,000. Ang galing. Hoy, ingat ha, yung ulo mo. Mag-helmet ka kaya. God, ang haba. Oh my God, hindi pa rin nabot kahit mahaba. Ayay. Ala. Oh my God. Oh my God, makakakuha kaya ng buko? Ang dami na kasing bunga. Yung ulo mo. Oh my God. Look at that. Ala. Kubera naman ang screen na ito. Oh my God. Matamaan ang ulo mo. Oh my God. Oh my God. Sana naman ay makuha na yan. Wow. May maiinom tayong buko. Ang daming bunga nito. Oh. Trinay na natin itong in-unbox natin na binili sa Lazada. Gumastos pa ng 2,000 guys. Para sa panguha ng buko. Para lang makuha yung buko na yan. At ayan na. Wap! Hapit na. Ouch! Ah! Nahulog! Kumapit. Nahulog! Ayun. Oh my God! Nahulog. Anyway, nakakuha. Yes! Meron na. O, mainom mo na. Tingnan nyo naman dito sa puno ng nyog. Dito sa baba. Tingnan nyo dyan sa lupa. Ang dami nang nahulog dyan. Nagka-brown-brown na lang. Dahil nga, matagal nang dinakuhanan to. Ngayon lang, dahil meron ng pang-hook natin na galing sa las... Wow! Ay, nahulog. Nahulog. Oh my God. Nahulog. Wow! Yan. Dami na. Yes. Op, yung ulo mo. Ingat sa ulo. Ay, nahulog sa labas ng sayang. Swerte yung makakuha doon, di sa kanya na. Wow. May nahulog doon sa kalsada, guys. Pag may dumaan doon. Sabihin natin, swerte niya. Ayan, ang gaganda ng mga plants namin dito. Masaya rin sila. Yes, inom tayo ng buko. Let us go. Inom tayo ng buko. Inom tayong buko, guys. Tara. Ayun. Inom tayo ng buko. Nandito tayo sa Petit Jungle 2 at nandito yung buko natin at ang dami nang nakuha. Yay! Thank you, Lord God. Thank you, Lord. Meron na namang grasyang dumating. Buko. At yung pangsungkit namin, hallelujah. Nakabili kami ng mura. 2,000 lang yun. Hinintay lang namin para lang makakain ng buko. Ayan. Ma-enjoy na ng lakay ko yan. Hi, salamat. A simple happiness that will satisfy us. Ayay. Ay, bukayo. Bukayo ko ang importante kasi sa amin, guys, yung coconut water niya. Yung water niya na mainom. O, yan, inumin mo na. Alam nyo, ang tamis pa naman ng sabaw nitong buko na ito. Okay. Ang sarap. My God, ang sarap. Ang tamis. Ikaw naman. Ikaw naman.
Ang sarap. Whew. Yan ang mga simple na bagay na ina-appreciate talaga namin. Talagang satisfied kami. Contentment of the buko. Contentment from the buko. Contentment from the drinking the natural water of buko. Natural and very healthy. Yan, antioxidant. Very refreshing. Sarap. Wow! Ingat kayong ulo ha. Hindi ka pa nag-helmet. Dapat nag-helmet ka. Oh, ang dami nating butong. Ito ang butong. Oh, yan ang butong. Oh, yun oh. Oh. Yan ang yang coconut. Yan ang butong talaga. Yang coconut is called butong here in the Visayan. That is buko in Tagalog, butong in Bisaya. Yan. Oh, inom na guys, inom na. Let us inom-inom. Okay. Teka't bigyan natin yung mga bata. Kunin ko yung pichel. Tamis. Tamis, no? Tignan mo. Mas matamis yan. Mas matamis to? Hmm. Oh my God! Ang tamis! Grabe! Bakit kaya ganun ang buko pagka nasa tabing dagat? Bagong Ha? pitas man. Grabe, ang tamis. Kung sa'yo na. Ako naman binubusog mo eh. Sige. Oh. See? Wow! Kontentong kontento. Thank you, Lord God. Yan. Ayan. Nagamot na ang kanyang pagkauhaw sa butong. Sa buko. Ay, si Marco o nga. Teka lang. Para maniwala silang butong. Wow! Oh. Butong yun. Oh. Wow, very young. Sarap yan. Teka, tawagin ko yung mga bata. Ah. Dalhin mo na lang dun, ilagay natin sa picture. Hindi pwedeng walang magbantay sa trabahante. Ah. Naku naman, ito na insisting talaga. Teka. Oh, sa inyo na muna. Look at this guys. Diyan sa my light. Ganyan. Ganyan kasarap yung buko guys. Oh, ang sarap nito. Sarap nito. Kain ka. Kain ka. Oh. Eh? Paikot-ikot na lang yung camp sa aming dalawa. Introducing the most beautiful leaf I've ever known. My favorite baby Monstera Thai constellation. Very dramatic variegation like that. And the fenestration. It's an incredible image of a leaf. I love you, Thai constellation. Wow. I love this baby leaf. And nakakuha na ng buko. Ito ang lunch natin today. Charan. It's a squash with a lot of shrimps and pancetta. Okay. Pagluto ko dito, ginisa ko muna ng garlic, ginger, and onion. Ang squash. Then pagkatapos ng squash, nilagyan ko siya ng 1 glass of water, and then tinimplahan ko siya ng turmeric and the nutmeg, and then pagkatapos noon tinimplahan ko siya ng chicken powder, and then pagkalambot ng squash ay nilagay ang shrimps at kain na tayo. Yummy! Yan, yummy na. Wow! Ang ganda ng sky. Ang ganda ng design. Oh, nice. So beautiful. Wow. I-share ko to live.
Na-share ko yata. Ang ganda eh. Ang ganda na nakikitang view from here, guys. I love it. Ito na naman tayo. At ito na ang update. Natanggal na yung ano noon. Yung mga scrap niya, oh. Yung pinutol dyan na sinabi ko sa inyo na tanggalin. Natanggal na. Tapos ngayon ay ayan. Ay, salamat. Marami ng nangyayaring pagbabago ngayon dito sa ikahuling floor. Yan. At ang ganda ng view. Ang view ayan. Yan. Yan ang lakay ko. Yan ang view. At ayan, ako. Oh, nakita nyo? Kita ba? Kita ba, guys? Kita nyo ang mukha ko? Ayan. At nakikita natin ng view sa paligid. Di bale, unti-unti itong maayos, guys. Magiging maayos na sa mata. Pero, alam nyo naman, ang mga trabahante natin, doon nagde-depend yung ating pagtatapos nitong ating ating bahay. Ayan, nakita yung highway. Ayan, oh. Ayan, ang highway. Kita dito. At awa naman ng Diyos, wala namang traffic. At ito, ang view. Ayan. Look at that. Meron ako nakitang view dito sa kabila. Wait, I will show you the moon. First quarter. Look, oo nga, may kidlat. Ayan, oh. Look at the moon. Ang ganda ng moon. Manipis na moon. Okay na okay ang ano dito view. Ewan ko, kaya ko nang bumaba. Gusto ko dito. Ang ganda. Oh my God. Pasensya na kayo, guys. Ngayon lang ako nakatikim ng ganitong situation na nandito sa tuktok ng bahay namin. Nakikita ko nang yung view. At nandito pa ang lakay ko. Pinakamamahal ko. Ayan. Mahal ba kaya ako? Nagdrama pa, guys. Oh, ayan, nakita mo, may moon doon. Oh, iba ngayon ang videong ipapalabas ko sa inyo, guys. Ganito. Kasi alam nyo, today busy na naman. That's why yung pag-jogging namin kanina, di ko nga naipakita yung pagluluto kanina kasi siyempre madalian yun. Hindi ko pwedeng bagalan kasi late na kami nag-lunch. Gutom na ang lahat. Kaya, ayun. Ay, may kidlat doon, Papa. May kidlat doon. Teka, abangan natin. Kumikidlat dyan eh. Oh, kita mo? Wala, kumikidlat. May kidlat dyan oh. Dyan sa may, dyan oh. Sa may cloud. Andun. Diyan, dalawa dyan. Parang sasagutan ba? Timingan mo. Doon din. Wala. My God. Uulan, ibig sabihin? Hindi, no? Wala naman na ngayon na binibideo ko. Okay, guys. Magpaalam na ako. See you some other time. Ay, ayun.
Ayun ang kidlat. Ayun, magkabilaan. Wow. Kita mo? Ah. Natuwa pa sa kidlat. Ano kaya nakakatuwa doon? Oh my God. Thank you so much guys. Thank you for visiting the channel again. Thank you. Thank you sa pagpapanood. Thank you sa support. Thank you sa appreciation. Thank you sa mga comments. At paki-click naman ang like and subscribe button. At saka mag-comment and suggest kung ano ang gusto nyo talaga na topic sa ating Rich Chich channel. At kung ano ang mga katanungan dyan, just type sa comment section, okay? Thank you so much. Love you guys. See you on the next video. Wow, ang kidlat. God bless us all. Thank you, Lord God. Thank you so very much. Sa taas. Ayan o.